ganun pa rin, push down, tapos pasok. So welcome mga boss. Dito naman tayo, may bago tayo ang DIY na laruan, char. Kaya nag-purchase tayo sa Shopee. Ano to siya? Portable na car washing water gun. So ito yung manual niya. Meron siya kasama, ito yung main na device. Tapos meron siyang battery 24 volts. So dalawang piraso to. Charge ko muna to siya para makita natin yung demo. So red pa siya, kaya siguro natin mag green. Tapos kabit lang yan dito. Ayan, so may initial charging naman to. Yun, may lumabas. Siguro tinesting na nila ito. Tapos ito yung lagayan ng sabon. Ito naman yung hose. Yung libre nilang hose. Tapos may kasama siya filter. Assemble natin May kasama na siyang adjustable na pang spray. Ito yung ulo niya. Papasok natin dito. Push down na natin to. Ayan. Ito napupush to down. Tapos pasok natin to. Ayan, click na siya. Tapos ito, kakabit natin dito sa hose. So may dalawang siya, red at saka ito pabilog ito naman flat. Any difference? Itong puti flat siya, tapos ito naman bilog. So check natin yan mamaya. Tapos ito yung filter nya, lagay natin sa kabilang dulo. So ito muna, assemble natin to. Goes here. So may gasket na yan siya dito. So sagad lang natin. So yeah, pan na natin. Tapos ito naman siya, pwede natin to ilagay dito. Tatanggalin natin to. Nga. Ito naman yung papasok mo kung may sabon na siya. Ganun pa rin, push down. Yan, pasok na siya. Ito yung nandikutin yan. Tapos itong ulo naman, para itong pula, yan natin ilagay. Oops. Ganyan lang siya. Diretso lang sabon.
Wala na ata ang karugtong dito eh. Check natin yung manual nila ha. Ayan, instruction naman. Tapos itong filter. So ito na yung hose. Ito siyang isa dito ilagay. Tapos itong isang dulo, kabilang dulo. Ito naman. So para ma-achieve natin yan, pasok ko natin ito dito. Tapos ito dito. Ito. Pasok natin itong lock. Tapos ito, press nyo lang to. Tapos push. Yan. Yan. Yan na. Close natin. Yan. Kasi ito naman sa kabila. Ito yung filter. Lagay natin dito. Yun pa rin. Push mo lang ito para bubuka. Tapos pasok natin yung filter. So, okay na. Ayan. Hit na natin yung filter, tsaka itong lock. Tapos ito, dito yan. Ganun pa rin, push. Push down. Tapos pasok. Ayan. Ayan. So, ready na natin gamitin ang ating water pump. Tapos ito